gamitin. 1, 2, 3. Ito siya guys. Itong mga kapatid ang in-order ko sa online. So ito ang straightening hair. So ngayon, ipakita ko sa inyo mga kapatid kung paano ko siya gagamitin. Maganda siya guys. Maganda siya. Pero i-try ko lang kung ipakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. I-try ko lang ito. Ito guys, ito mga kapatid, pakita ko sa ito ang power, dito ang press. Ito ang press. So i-press mo ang power. So makita niyo nag-light na siya ng red. So next, kung gusto mo yung 230, yung mainit talaga, so i-press mo lang ng ganon, 230. Ito. Kung gusto mo ng 210, i-press mo isang press lang para magbaba siya. So ganon. So gusto mo ng 190, so press one press lang talaga siya. And then 190. So ito ang control guys. I-press lang siya dito. So ngayon, ipakita ko sa inyo kung paano siya gamitin at maganda tingnan ang ating buhok na straight. So ngayon, ganito guys. Ganon siya. Diba straight na ang buhok ko. So, kaya nag-order ko ito guys kasi ayaw ko na mag-rebond ang buhok ko. Kasi naisip ko parang nasira yung buhok ko, lagi rebond at maraming maglagas. So, tinatry ko lang na hindi mo na ako mag-rebond. So, kaya yung buhok ko, ganito na, nag-short na kasi ang daming maglagas. So, kaya nag-order lang ako ng straightening hair iron. I-iron ko naman yung buhok ko. Hindi na lang muna ako mag-rebond. Ayan, maganda na siya, di ba? Ayan, madali lang siya. Madali siya mag-straight. Dito ako nagpunta sa 230, yung mataas na Celsius. Sa likod. Mahirap talaga pag ikaw lang ang magplansa ng buhok mo, parang medyo mahirap. So, tsagaan ko na lang kasi wala naman magplansa ng buhok, ako lang.
ba? Straight na ba, guys? Mahirapan ito lang maglansa ng pera. Kurang tiisin na lang kasi walang ibang maglansa. Kaya tiis-tiis na lang. Ayan, straight na. Ayan, straight na. Diba? Maganda talaga yung buhok natin no, pag mas straight. Pero, minsan, maganda pag sa akin, mas like ko yung straight kaysa curly. Pero depende, may iba naman gusto yung curly, ganun. Pero sa akin, gusto ko yung straight. Ay, mainit pala. Para masunog ako. Pasensya na guys, ang anong mga position ko dito, nag-straight, mahirapan talaga ako. Ayan. Straight na. Straight na ang buhok ko. Pwede na yun. Parang ribbon na talaga. Paano siya gamitin ngayon mga kapatid. So, ito na. So, ito siya. So, ito lang guys. Ito ang power niya. And then, yung Celsius niya, yung number, yung pang-init, yung 220 degrees Celsius, 190 and 160. So, ngayon guys, ipakita ko sa inyo kung paano siya gagamitin. So, isaksak ko muna. So, ito ang power. Yan.
talaga para madali mag-curl yung buhok mo, punta ka sa 200. I-press mo lang ng once, ganon lang siya. I-press lang ng once, 220. First is 220, 190, 160, and 190, and 220. So ngayon, ito siya. Kung gusto mo, ito ang i-press mo pag mag-curl ka na sa buhok. So ngayon, simulan na natin. So dito ilagay yung buhok. Parang matagal siya mag-curl kasi kanina nagpa-straight ko, kaya siguro matagal siyang mag-curl. So ganun lang siya, ilagay lang dito ang buhok, and then i-press dito. Ipasok. Ganun siya, ganun. Hindi siya tagal siya mag-curl kasi kanina nag-straight ako sa buko, nag-plan siya, kaya tagal siya mag-curl. Basta ganito siya. Maganda siya gamitin. Na-try ko nga. Ang mas maganda siguro, hindi mo na kung gusto niyo mag-curl, siguro hindi mo na mag-iron yung magplansa sa buhok. Kasi pag magplansa ka muna sa buhok, then gusto mo mag-curl, parang matagal siya mag-curl. So, ganito siya. Ayan. Try ko is yung last. Ay, sorry. So, ganito lang siya. Kung gusto nyo bumili sa online, let me know. Ako mag-order. So, ang second na in-order ko, yung speaker siya, tinatawag siya na LED music bulb. So, itong LED music bulb, maganda siya kasi hindi lang siya bulb, pwede siya i-bluetooth. Yung music ka, pwede din siya. And then, try ko buksan natin para ipakita ko sa inyo kung ano nandito sa loob. So, ganito siya. Ito siya. So, ito guys, yung pang-saksak. And then, yung isa, ito. So, ito ang bulb, and ito ang speaker. Ito siya guys, ito ang speaker. Ito siyang bulb. So, ang gagawin natin, ilagay siya dito.
Yan, i-rotate natin siya. I-rotate. Ganon, ganon. Ganon. So, ayan. So, mamaya, isaksak natin siya para makita natin kung paano siya gamitin natin. So, ngayon, isaksak natin ha. So, i-try ko dito. So, i-try ko dito, isaksak ko. Hindi siya pwede dyan. Punta ko doon actually. Ayan. Ayan, ayan. Saan ko mailagay? Ayan. Ito na. So, ito na guys. Isaksak natin dito. Saksak natin dito. Saksak natin siya dito. Ayan. Oh, ayan na siya guys. So, ngayon, i-bluetooth natin siya, i-bluetooth. And then, may remote control siya. Pwede iba-ibahin natin ang kulay sa light niya. So, nakalimutan ko. So, ayan. Connected na siya, then i-try natin ipatugtog ang music natin dito. Tawag siyang lead music bulb speaker. So, ayan guys. Ayan. Mag-iba-iba ang kulay niya. Ayan. Then, pwede siya i-flash. Ayan, i-flash. So, ayan guys. Maganda siya. Mag-iba-iba ang kulay. Pwede siya i-strap. Ayan, strap. And i-feed. Pwede siya i-feed. Ayan. So, ito ang remote. Yan ang remote. So, marami siyang kulay. And then, pwede mo siya i-flash. Ganon. Wait lang, parang hindi siya naka-speaker. Wala, wait lang. I-bluetooth natin siya, i-bluetooth. Could not connect. Ayan. Ba't hindi siya
Oh, one device connected. Saglit lang. Watching, and don't forget to subscribe, and see you next around. Bye. God bless.